ng Committee on Laws, Ordinances and Judiciary ang ating pong idol counselor, Attorney Joey Tamayo. Tipakan tayo. Siyempre po ang ating pong panauhin po ngayong umaga po na ito. Good morning, Attorney. Pagbati po ninyo sa ating pong mga tagapakinig, taga-subaybay po. Magandang umaga, Idol Mark, Manager, sa lahat po na nakikinig na IFM. Bumabati, magandang morning. Magandang umaga po, pero mukhang nakakalungkot nga po sa bansa po natin, lalo po sa kagawaran ng edukasyon. Ito pong nangyari po, Attorney, na shooting incident dyan po sa may Tacloban City na kinasungkutan po ng dalawang minor de edad. Sa tingin po ninyo, Attorney, sapat po ba yung umiiral po na provision po natin po sa Juvenile Justice and Welfare Act po ng bansa para tugunan po yung mga mabibigat na krimen na kinasasangkutan po ng mga kabataan? Napakagandang tanong yan, Idol Mark. Alam po ninyo, mga kalugar dito sa Dagupan at sa Pangasinan, meron po tayong batas na kalumang batas. No? Ang lumang batas ganito po. Ang isang bata na may taong 9 na taon pababa, siya po ay exempt sa criminal liability. Ibig sabihin, pag ang isang bata ay 9 na taong gulang pababa, no? Wala po siyang criminal liability, subalit ang kanyang mga magulang ay magiging responsable at magbabayad. Ngayon, nung sa mga nakaraang panahon, mga 10 years ago po ata, may isang senador na itinaas ang age of criminal exemption, ginawang 14 years old. Ginawang 14. Ngayon, sa panahon na yon, ang batas, kung ikaw ay 14 years old pababa, makakagawa ka ng krimen at hindi ka makukulong. Ang problema, medyo ang ating mga mang-uusig, prosecutors, ang mga prosecutors, alam po ninyo, ang mga abogado sa ilalim ng Department of Justice, sila po yung nandiyan dyan na nang-uusik ng mga krimen sapagkat ang lahat ng krimen ay ang complainant ay ang taong bayan ng Pilipinas. Ang mga mang-uusik o prosecutors, ang kanilang panawagan, Idol Mark, ay ibalik yung taong 14 years old, ay yung 9 years old pababa ang criminal responsibility dahil marami ngayon, Idol Mark, ang mga bata ginagamit sa krimen. At kagaya nga nitong pangyayari, yung alam niya sapagkat siya ay relative ng isang pulis, 14 anyos, no? Siya isa sa mga gunmen. Siya sa mga pangunahing aktor doon sa shooting incident doon sa Tacloban. Kaya mula sa aking tanggapan bilang tagagawa ng chairman ng Laws and Ordinance, hinihiling po natin na sana ang ating mga representatives, mga senador o ang ating mga congressman na i-review, i-revise at bigyan muli ng pansin na yung bagong batas ngayon na 14 years old pababa, hindi ito kaaya-aya sa ating pamayanan sapagkat ginagamit lalong-lalo na ng mga criminal organization ang mga bata para gumawa ng krimen. Opo. Go ahead, Opo. Idol Mark. Attorney Joey, pwede niyo po bang ipaliwanag ngayon ano po ang magiging sistema dito po sa mga kabataan po na ito? Ito po I think malinaw po na parang under custody po ng DSWD, pero sakaling maabot po nila yung pong tamang edad, Attorney. Siguro himayin natin yung 15 years old. Ano po ang magiging status po ninyo nung ano po na yon, ng kabataan po na yon na sangkot po dito po sa karumal-dumal na krimen po na ito? Ayon sa batas, Idol Mark, kung ang bata ay 15 years old up to 17, ang anumang krimen na nagawa
ay kung siya po ay makikita na if he acted with discernment, kung siya po ginawa niya ang krimen na talagang inisip niya, meron siyang pangunawa, siya po ay didiretso ang trial at siyempre papatawan ng parusa kung siya po ay pagdating niya ng taong 18. Mhm. Kaya yung 14 anyos pababa naman, ito yung nephew nung isang policewoman, Opo. no? Yun ang walang criminal liability. Mhm. So, yun ang problema po sa atin ngayon. Kaya inuulit ko po yung panawagan. Matagal na pong sinasabi sa atin yan at matagal ko na rin pong pinagngangaw-ngaw dito, yung Mhm. papawid sa Pangasinan, na sana i-review ito. Pagkat that can happen as well dito sa ating lalawigan. Opo. Go ahead, Idol Mark. Attorney Joey, dito po sa Dagupan City, I think kahapon po naglabas po ng pahayag po si Mayor Belen Fernandez hinggil po sa pagkalungkot at pagkabahala dito po sa nangyari po, no, sa mga eskwelahan. Dito po sa lungsod natin, meron po tayong SafeNet program po, no, ang syudad. Dito po sa umano'y pambubuli na investigation, kaya doon na-commit nung dalawang minor de edad yon, yung naranasan po ng mga suspect di umano kasi under investigation pa naman po. Ngayon po sa ilalim po ng SafeNet program po ng Dagupan City, papaano po natutugunan po yung pong mga kaso ng bullying, cyberbullying at iba pang mga banta sa kaligtasan po ng kabataan bago pa po ito mauwi po sa seryosong insidente? Ang Dagupan City ay hindi humihinto na magbigay ng lahat ng avenue na maaaring puntahan ng isang bata o magulang, lalong-lalo na kung sila po ay biktima ng pambubuli. Subalit, may hindi lahat ng kabataan ay hindi kasing lamig, hindi kasing ang kanilang environment ay hindi kasing matahimik. Sapagkat may mga kabataan na lumalaki sa number one, etong palaro na matagal na nating pinansin, binigyan ng pansin, etong mga bagong cyber games, no? Mhm, mhm. Which caters to violence, maingay, gabing-gabi, hindi pa sila tulog at nagbabakbakan, nagbabarilan, Mhm. no? Ito yung mga bagay na dapat bigyan ng pansin na sana yung mga cyber games na ganyan ay hindi po pwede. So, dito sa Dagupan, na nagawan po ng pansin sa utos ni Mayor Belen, ay isara itong mga piso net. Mhm. At syempre, pinapabantayan sa ating mga magulang na i-reduce ang kanilang paglalaro at ilayo sila sa mga napaka-violente na mga laro. Go ahead, Idol Mark. Apo, Attorney Joey, doon po sa mga security measures po ng ating mga paaralan po dito bilang chairman po ng Committee on Laws and Ordinances and Judiciary, meron po ba kayong parang iniisip po ngayon para po mas ma-strengthen pa on the part of sangguniang panlunsod natin yung koordinasyon po sa pagitan po ng mga paaralan sa mga barangay, kapulisan at syempre yung existing po natin na SafeNet program dito po sa lungsod? As soon as Mayor Belen learned of the situation in Tacloban, tinawagan po agad si Vice Mayor Brian Cua Mhm. at pinulong kami kahapon ganap na alas 2 upang magkaroon ng isang resolution ni Vice Mayor Brian Cua na kung saan kinakailangan dito sa Dagupan hinihiling sa DepEd officials, ganon din sa kapulungan ng Dagupan City Police Office na i-preempt ang sitwasyon na similar dito sa pamamagitan sa DepEd, suriin, hanapin at we have to search, no? Itong mga situation sa bawat classroom kung saan yung mga pambubuli o kung saan may masama ang loob at kung sino yung mga
related sa isang pamilya na may mga baril, no? At syempre sa ating kapulisan, sila po ay hinihiling din na itaas ang seguridad, lalong-lalo na sa pagsusuri ng lahat ng mga gamit na pinapasok sa ating mga eskwelahan. Kaya wag po kayong mabibigla sa ating mga kalugar. Tataas po ang searches sa ating schools, lalong-lalo na sa mga bags. At syempre, patungkol naman sa sitwasyones sa bawat classroom, ay mas lalong masusi ang pag-check, no, ng mga bagay na relasyones, pakikikapwa ng ating mga kabataan upang ma-preempt ang similar situation na may nag-aaway ng mga estudyante para maiwasan po natin itong juvenile school rage. Go ahead, Idol Mark. Opo, Idol Attorney Joey, ito po yung pong mental health at yung psychosocial support po, I think na ilatag na rin po ni Mayor Belen yung kanyang plano po dito. Actually, parang may balak pa po ang syudad na mag-hire pa ng mga psychologists po natin po, no? Para po matugunan yung pong pangangailangan po sa mental health aspect po ng ating po mga kabataan, in particular dito po sa lungsod. Papaano po makakatulong po ito, yung pong sa safety net program po ng Dagupan City, yung pagbibigay po ng intervention, ng counseling at ng iba pang mga support services po sa mga kabataan? Umiikot po, pati si Consital. Ang ating hepe ng leaders ng mga kabataan at kasama si Federation Press Bradley sa ating mga bawat schools upang magbigay ng seminar sa ating mga kabataan. Iniikutan po ang City of Dagupan para magbigay po ng mga shows, etc., mental health awareness program, no? At ito'y laban naman sa first, pang-abuso, bullying, at iba pang. Especially, kasama na rin dyan ang drug addiction. Go ahead, Idol Mark. Okay po, siguro po, mensahe na lang po ninyo. Mensahe yun. Kalugar tayo, Councilor, syempre, paalala rin po sa ating pong mga kabataan at mga magulang at syempre sa ating pong mga law enforcement, lalo pa yung law enforcement body po natin po. Unang-una sa ating mga magulang. Dito sa Dagupan, napakarami po talaga ng baril. Dahil ang Dagupan City ay isang progresibo na city. At marami talaga ang registered na baril. That's what I mean. So sana po sa ating mga kapulisan na related, kapamilya, itago po ninyo ang baril. Yan ang unang-una na pag-usapan namin at we brought this attention already to the Philippine National Police about 2 months ago with Councilor Tala. Next, sa ating mga kabataan. Kayo mga anak, take it easy lang po kayo. Don't take the law into your hands. Sana po ay laging makipag-usap sa amin dito sa IFM, sa inyong mga teachers kung hindi nyo masabi sa magulang, sa inyong mga kaibigan. At andito lang po kami na ready nyong makausap. Para sa inyong ready na makausap, andyan po ang ating mga psychologists na hire sa utos ni Mayor Belen. Mayroon po tayong lisensyado na psychologist, competent na kakausapin kayo at i-check kung ano ang mga dapat gagawin para naman maiwasan ang mga ganitong sitwasyones. Yun lamang, Idol Mark. Mabuhay po kayo dyan at maraming salamat sa suporta nyo sa Dagupan City. Mabuhay po kayo. Councilor Attorney Joey Tamay, Chairman po ng Committee on Laws, Ordinances and Judiciary. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po, Attorney. IFM News. IFM News. IFM News.